At sa ating good news naman po, hearing aid kits ipinamahagi po sa mga kwalipikadong residenteng may kapansanan sa pandinig sa bayan po ng Manawag. Para sa detalye po ng good news na kwento mo, Idol Ruru Hugotero. Labis ang saya nang makatanggap ng hearing aid kits ang mga kwalipikadong residente ng Manawag na may kapansanan sa pandinig sa isinagawang distribution program kamakailan. Isinagawa ang pamamahagi sa pakikipagtulungan ng Person with Determinations Federation of Manawag Incorporated, Person with Disability Affairs Office at Municipal Social Welfare and Development Office at Audibly Hearing Aid Center. Bahagi ang pamamahagi ng mga programang nakatuon sa kapakanan ng mga Person with Disability PWD kung saan pinagkalooban ng hearing aid kits ang mga kwalipikadong benepisyaryo upang makatulong sa kanilang pang-araw-araw na komunikasyon. Layunin ng programa na mapabuti ang kakayahang makarinig ng mga residenteng may kapansanan sa pandinig, mapalawak ang kanilang partisipasyon sa komunidad at makatulong sa pagpapataas ng kanilang kalidad ng pamumuhay. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.